Nababawasan ng brake fluid sa reservoir tank ng master cylinder ng preno. Pero wala naman pumapatak na brake fluid. Saan napupunta ang brake fluid na nababawas sa reservoir tank ng master cylinder ng preno? Hindi dapat nagbabawas ng malakas ang brake fluid sa reservoir tank ng master cylinder. Kung magbawas man ay matagal. Ang tamang level ng brake fluid sa reservoir tank ng master cylinder ay nasa maximum na makikita sa larawan. At may tuturing na mababa na ang level ng fluid kung umabot na sa minimum. Normal lang na nagbabawas ang brake fluid sa reservoir tank ng master cylinder kahit maayos at walang problema ang preno. Nagbabawas talaga ang brake fluid sa reservoir ng master cylinder kapag umabot na ng 6 na buwan hanggang 1 taon sa normal na biyahe ng sasakyan. Ang nagiging dahilan ng pagbabawas ng brake fluid sa reservoir tank ng master cylinder ay ang pagkagasgas at pagnipis ng brake pad at brake shoe sa mga gulong. Kapag manipis na ang brake pad at brake shoe, tumutulak ang piston ng caliper at wheel cylinder. Ngunit kung mabilis na ang pagbabawas, halimbawa sa kada 2 biyahe ay nababawasan ang brake fluid, hindi na normal ang hydraulic system ng preno. Maaaring may brake fluid na nakakapuslit, o may maliit na tugas na ang hydraulic system ng preno. Kapag dinagdagan na ang brake fluid at nagbabawas pa rin ang brake fluid sa reservoir tank ng master cylinder, kailangan na mag-check ng hydraulic system ng preno. Ang mga bahagi at parte ng hydraulic system ng preno, kung saan madalas unang tumatagas ang brake fluid, ay pwede sa wheel cylinder. Pwede rin sa mga brake caliper piston. Pwede rin sa likod mismo ng brake master cylinder. Ang mga nabanggit ay ilan lamang sa mga bahagi ng hydraulic system ng preno, kung saan madalas tumagas ang brake fluid. Sa sitwasyon nito, wala pa naman pumapatak na brake fluid, pero nagbabawas na ang fluid sa reservoir ng master cylinder, at may indikasyon na nababasa na ang alikabok sa backplate ng brake drum. Sa kabilang brake drum makikita na tuyo na tuyo. Basa ang paligid ng wheel cylinder.
Naiipon sa loob ng dustbot ang fluid na nababawas sa reservoir tank ng master cylinder. Kaya hindi pa pumapatak. Dito sa loob ng goma naiipon ang fluid na nababawas sa reservoir tank ng brake master cylinder. Kaya hindi pumapatak ang fluid. Nang binuksan ang goma, saka palang tumulo ang fluid. Tumutulo din yan kahit hindi buksan ang goma. Kapag malakas na talaga ang leak. Kailangan tanggalin itong wheel cylinder na ito upang makita ng maigi kung may mga gasgas na ang loob ng butas. Nasa likod ng plate ang dalawang mga tornilyo ng wheel cylinder. May dalawang 10mm na bolt sa likod na kailangan tanggalin, at isang fitting. Bago magtanggal ng bolt at fitting, merong brake hose na kailangan maipitan ng bahagya upang hindi tumulo ng tuloy-tuloy ang brake fluid. Iipitin ang brake hose ng bahagya hanggang tumigil sa pagtulo ng brake fluid. Kapag tuloy-tuloy ang tulo ng brake fluid, maaaring maubusan ng brake fluid ang reservoir tank ng master cylinder. May mga pangyayari na kapag naubusan ng brake fluid ang brake master cylinder, mahirap na mag-bleed, o kaya matagal bago gumana ang brake master cylinder. Unang luwagan ng fitting ng tubo ng brake fluid. Mas maganda kung gagamit ng 10mm na fitting wrench upang maiwasan ang pagkabilog at pagkaharos ng fitting. Saka tinatanggal ang dalawang bolt ng wheel cylinder.
Kapag natanggal na ang 10mm mga bolt at fitting sa likod, pwede na ilabas ang wheel cylinder. May sukat ang butas ng wheel cylinder na kailangan tandaan, upang parehas ang maipalit kung magpapalit ng assembly. Kagaya nito, ang sukat ng laki ng butas ng cylinder na ito ay 11/16. Kapag nagpalit ng bago, dapat 11/16 din ang sukat. Pero kung limited ang budget, at wala naman gasgas at makinis ang loob ng butas ng wheel cylinder, at wala rin gasgas ang piston, pwede naman hugasan ng tubig ang mga pyesa ng wheel cylinder, at ang goma o wheel cap lang ng piston ang papalitan.